what's up? It's another day. And we're going to Grotto and Diplomat Hotel today. But I never been there. Di pa ako pumunta doon. Sana may makasalubong kang momo. Sana may makasalubong. Hindi, oh my god. Kakagising ko lang. I have a hangover. Hangover. Okay, ngayon, maliligo lang kami, tas lalarga na. So, let's make a magic. And there we go. Yes. Yun, Diplomat? Ampay. Ay, huwag makakon. Naka-ready na tayo, guys. Pupunta na tayong grotto. So, oops. Oh my gosh, I drop it and oh wow, we're here, niggas. So we're here now at Diplomat Hotel. I will show you around, guys. May 5 ako. Oh. It's abandoned hotel. But there's a cross there. Yeah, a big cross. Oh my god. Look at the ceiling, guys. Oh, amazing. Woo! Kanina pa ka sa akin sa labas. Diba? Medyo kinakalabot. Wala na. May CR na sila. Yan. Where? Here? Buti hindi pa siya, nako-corrupt. I want to be like... But parang medyo... Lumamig na siya kasi... Lumamig na yung paligid namin. Kasi alam na namin yung story. So dito na yung wishing well. Yung... Pero ang bigat, tol. Yeah. Pero OA lang siguro. Diyan daw. Diyan nila nakikita yung yung bata na umiiyak dito mismo. Dito mismo. Oh my god. So, tapos na kami dito sa first floor. Tapos na ba tayo dito sa first floor? Hindi pa. Ito na yung sikat na Wow! May nun sila dito, guys. Diba? Ba't malamig? Sabi. Pwede pa dyan, hindi pa. Pag-porter ko lang. Okay, this is the second floor. Kasi natanggal yung ulo.
May rooftop pa sila. So, punta tayo sa rooftop. Ganda. Oh my gosh. Parang ano siya, di ba? Hotel talaga siya, di ba? Ginawa siyang hotel noon. Tapos, Bakasyonan ng mga dun. Oo. First. tapos daw guys, na-research ko na may mga ano daw dito noon, magbabarkada na nag-check-in. Tapos nag-shot sila. Uminom sila tol. Tapos umiba daw yung boses ng isang barkada nila. Parang nagsasapian. Okay, so lumabas na tayo. Dito na tayo sa rooftop. Is this the rooftop? Ay, may pinaka-rooftop pa doon. Diplomat. So, ito na siya. Okay, makikita mo dito yung fountain. Doon na yung mga kasama ko. Let's go up. Ano yan, tol? Yung mo na dito. Siya nakita mo. Di ba ba? Doon tayo sa kabila. Doon po tayo kanina. So, ito po ang kabuuan. Ang ganda dito. Maganda siya, di ba? Pero mabigat lang. Mabigat siya, promise. May ano naman sa picture ka. Maganda dito pag picturean. Parang, tignan nyo ah. Ang ganda, di ba? Oo, yung gano'n na. So, andito na yung cross. Bawal daw tumuntong, guys. Ito po ang view up here. Date lang, guys. Wait, magmamaydi muna kami. Ano kami, i-chismis ko. Nalipatan ko. Abot! Saan? Kung hindi nyo alam yung Diplomat, hindi nyo alam. Nag-research kasi ako, kaya medyo may mga alam akong story ng Diplomat. Yung babae nun na dun sa Jessica Soho ba yun? KMG. Yeah, yung KM, whatever. Yun, ayun, kapuso mo. May babaeng nagbi-video. Tapos nakita yun, dun sa likod niya, nakita nila dun sa likod niya na may nun na parang nakatayo sa likod niya. Pero hindi makita yung mukha. Sana maka-encounter kami. Joke lang. Joke lang. Kaya yun, medyo nag-aalangan kami na pumunta dito nun. Kasi yun, ganun nga. Pero, syempre, millennials tayo, tol. Susubukan natin yan. Kaya yun, sinubukan na natin. Dito na tayo. So, ito na yung nadaanan natin kanina. So, pupunta tayo sa likod. So, may mga flowers. Nakikita naman. Tingnan natin to.
Oh my god, there's a blood here. Bloody crane. Oh, doon tayo pupunta, tol. Oh. Ganda lang ah.